figure you out. If I can have you now, then easy's what I'm about. I think you might be the wrong person. Hello everyone! Welcome back to my channel. So I'm Cheryl, ang inyong kabeshi. So before tayo mag-start sa ating video for today, I just wanna thank everyone, ang ating mga kabeshi who keeps on watching my video. Sa pagtsatsaga, salamat sa inyo at paggalat ng time para panoorin yung mga ina-upload kong videos. And also, for your unending support to my channel, sa pag-subscribe, pag-like sa aking mga videos, and of course, pag-hit ng notification bell for more updates. Salamat sa inyong lahat. And we got a good news. Meron na tayong ads sa mga videos na makikita nyo dito sa channel ko. And please never skip ads, okay? Sinasabi yan ng ibang YouTuber, don't skip ads on each videos, okay? Makakatulong po yan sa amin, sa creators, and also sa mga advertisers natin. And I got a good news for each and every one. We already hit our 100 subscribers. Go! Yay! Kahit 100 lang yan, mga kabeshi. Sobrang na-appreciate ko lahat ng mga effort at pagtsatsagaan yung panonood ng mga videos ko. Thank you so much. And I love you all, kabeshis. So for those who are new on my channel, don't forget to hit that like button, give me a thumbs up, and leave a comment. Subscribe to my channel. You know, I really appreciate everyone for exerting all of your efforts to watch all of my videos. So I have here our new instrument, Kalimba. So sa mga hindi pa nakakaalam, please panoorin nyo yung mga last or recently uploaded videos ko regarding my new instrument. If hindi nyo po napanood yung nakaraan regarding the unboxing right here, so regarding the unboxing of my Kalimba instrument, so I'm gonna teach you on how I tune my Kalimba or your Kalimba instrument. So hindi naman ako expert, I'm not a professional musician, and so yung mga alam ko lang and yung mga knowledge ko regarding this instrument. So of course, before ko trinay to and before naman ako mag-purchase ng product, nire-research ko ng mabuti yung kanilang mga reviews, and also nagre-research din ako ng history regarding sa mga products na gagamitin ko. So without further ado, let's keep on watching. So alamin muna natin ang similarities at saka differences between kalimba and piano. So how does this kalimba relate to the piano? The kalimba's unique note layout really affects the music it makes. So magkaiba sila. Sa piano, ganito yung pagkaka-arrange ng mga keys. In parallel, yung pagkaka-arrange ng mga keys kapag sa piano. While sa kalimba naman, pa-V-shape siya. Okay? And then yung notes na high is opposite side. Nasa opposite side direction siya, nasa dulo. While ang low notes sa kalimba is nandito din sa ilalim. So, another obvious difference between the piano and the kalimba is the range. Yung pagkakalayo ng mga keys, sa piano, di ba, mostly dikit-dikit yung mga keys niya. And while dito naman sa kalimba, meron siyang space. May space yung range dito sa kalimba para madali mo siyang matap. So, this is a typical 17-note kalimba. For those who doesn't know, in C ranges from C4 to E6. Yung C4 niya, etong C1, and yung E6 niya, etong E3. Yung pinakamataas. While doon naman sa 88-note piano, ranges from A0 to C8. The numbers represent from the octave on the piano. A0 is the lowest note, C4 is the middle, and there are 8 octaves. When it comes to octaves, ang piano meron siyang 8 octaves. While ang kalimba meron lang siyang 3 octaves. Yan, ito, G string. Open natin siya. Inopen na muna natin yung G string.
So, kailangan nakapatay yung mga other noise background para hindi ma-detect ng ating G-string software. So, eto, nilagay ko na siya. Dito sa nakalagay na guide natin, sa first octave, etong C1, lahat na nandito sa taas, C1, C1, D2, hanggang dito, eto dapat yung nasa baba, C4 to C5, ito yung dapat na lumabas dito. Okay? Papalitan muna natin yung standard nito. Yung color theme niya, gawin natin carrot para kapag nag-tap tayo ng keys, tapos tumama siya dito, lumabas dito sa ating G-string, it means correct yung tune. Tama yung tune. Okay, umpisahan natin dito sa first octave, C1. So, ang C1 yung lowest note natin dito sa Kalimba, di ba? Ito yung C1. Ayan, nakita nyo naman. So, hindi mo na magsasalita para hindi ma-detect ng ating G-string. Tatapat natin siya dito. Ayan. Ito, pipindutin natin, itatap natin to C1. So, dapat C4 ang lumabas sa G-string. Yan, umilaw na siya. Ibig sabihin, tama yon. So, next, D squared or D2. Ito naman D2. Kailangan, ang lumabas sa ating G-string ay D4. D4, ito. D4 dapat. So, kapag ganyan, diba? Hindi lumabas. D3. D3, dapat D4 siya. So, i-adjust natin. Ito yung use ng hammer. So, kapag pababa, ilo-low note natin. So, it means, wait. D4, ayan o. Actually, lumabas na siya. So, kapag nasa right siya, ayan, nasa right, oh, tumama siya sa D4. So, kapag nasa right siya, ibig sabihin, sobrang mataas. So, ibababa natin siya. Pupupukin natin siyang pababa. Siya. Okay. Try muna natin. Wala pa. So, pupukin muna natin siya. Check nyo mabuti, ha. Baka iba yung mapukpuk yung keys. Etong D squared. Okay. Check natin. D3. D3 pa rin siya. Kailangan pa natin siyang i-adjust pababa. Okay. Yun. Tumama na siya sa D4, diba? Okay na. Okay, C4. D4. Oh, perfect. Yan, F4. Nag-point siya, diba? So, G5 naman tayo. So, sa G5 natin, ito, dapat G4 ang nasa G-string. Yan, G4, diba? So, A6, sa A6 natin, ito yung A6. Dapat A4. Ay. So, ibaba natin siya na konti. Okay, sakto, A4. And B7, dapat B4. B7, B4. Yan. Nag-green siya, diba? Sa C1 naman, C5 dapat. Second octave na tayo.
So, C1, ayun yung may isang dot sa taas ng number. Ito. Dapat C5. Okay. D2, dapat D5. Okay. Tumunog siya, D5. E3, dapat E5. Okay, sakto. And F4, dapat F5. Okay, very good. G5, dapat G5. Ito yung G5, second octave. Very good. Take a screenshot in 5, 4, 3, 2, 1. Okay. So, tandaan nyo, yung mga nasa taas, C1, ito yung nakalagay dito na number tsaka letter. So, ito, yung nasa baba, may C4 hanggang C5. Ito yung part na to na nasa baba, ito yung i-tune nyo na dapat mag-point dito sa G-string natin. Ayun yung mga tune nila. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. So, please, abangan nyo pa yung mga susunod kong videos and salamat po sa pag-support sa akin. Ito lahat. Yan, ayan, nakikita nyo sa screen. Ayan, yung mga nag-subscribe sa aking channel. And, mga nag-leave ng comment for every videos na ginagawa ko dito sa aking channel. So, thank you so much. So, wag nyo rin silang kalimutang isubscribe, yung mga nagpapasubscribe dyan. Shout out din sa mga nag-subscribe sa aking channel. Thank you so much. And I'll see you all on my next video.